Dito po sa palengke ng Imus, marami po talagang kumakain ng goto. Lahat po ng nagtitinda rito, karamihan po talagang dinudumog po. Kumbaga, mabili po ang paninda namin. Kahit saan pong lugawan, po pwede kayong kumain. Meron po kaming tinitinda rito ng mga goto, palabok, lumpiang sariwa, may lumpiang prito, may tokwa. Iba-iba po, marami po makakain po dito sa Lagring Lugawan. Ang palabok po namin ay 40, ang goto po namin ay 40, ang lumpiang sariwa po namin ay 50, at saka ang tokwa, 50, tokwat baboy, 50. Ganun po mga presyo ng lugawan namin. Best seller po talaga namin ay goto po. Goto po ang binabalik-balikan dito sa Lagring Lugawan. Although marami po talagang gotohan na masasarap dito sa Imus. Dito po sa Imus ng Cavite, taga pong gotohan ng aming mga tinda. Marami po masasarap dito kaya iniimbitahan ko po kayo na pumunta rito sa palengke ng Imus para matikman niyo po ang mga goto ng Imus. Ang laman po ng goto namin, laman loob ng baka, tuwalya, meron din po lapay. Minsan po nauubusan talaga kami ng lapay kasi maliit lang yon. Meron pong isaw, may mansanilya, may dugo po. Ang dugo po namin ay nakahiwalay. Kaya po meron din naman kumakain na kapatirang iglesia. Nakahiwalay po yung dugo namin. Hindi ko po masasabi kung pagkakaiba ng pagkain namin sa ibang kainan. Kasi po, iba-iba po ang lasa ng tao Meron hindi sa amin gusto ng lasa, meron naman pong gusto lasa. Kaya po, siguro po, kaya bumabalik ang tao, nagugustuhan po yung timpla ng lugaw namin. Ako po si Amir Velasco, pamangkin po ko ni Lagring Manoy, yung may-ari po ng Lagring Lugawan. Ang lugawan po namin ay matagal na pong lugawan, since 1950 pa po. Nagsimula po ito sa lumang palengke. Mga lola ko pa po ang nagtitinda roon. Mga tiyahin ko, mga kapatid ko, at saka mga pinsan. Hanggang lumipat po dito sa palengke bago, lugawan din po. Sa gotohan po, talagang okay naman po ang nakita. Maganda naman po, nakaka-survive naman po. Marami po naitulong, simula pa po ng bata kami. Ang tiyahin ko pa po, mga nagluluto rito, nakakapagpaaral po sila ng teacher, ng piloto, ng seaman. Yun po ang mga naitulong ng lugawan namin po. Meron din po mga konting lupa na naipundar ang tiyahin ko. Inspirasyon po namin. Yun po mapakain ng tao, masiyahan, at saka po, may mga pangangailangan pa naman po kami talaga na kailangan namin katulad ng pag-aaral ng mga bata. Kaya po nagsusumikap kami na magtinda. Ate, ano sa inyo? Rice off. May laman din. Egg with egg? Laman lang. May laman din ito. Lagay ka na. Ano po? Nag-umpisa po kami ng alas 4:30, meron na pong goto yon na umaga. Hanggang alas 2 po, alauna. Ubus na po yan. Pahinga na po kami. Nagpapasalamat po ako sa unang-una sa Panginoon dahil binigyan niya ng pagkakataon na makilala ang Lagring Lugawan. Nagpapasalamat din po kami kay Kuya na nag-vlog sa amin at sa mga customer po namin na walang sawang sumusuporta po. Salamat po. Iniimbitahan ko po kayo na pumunta sa bayan ng Imus upang matikman ang gotong Imus. Marami po kayo matitikman dito na goto. Talagang specialty po ng bayan ng Imus
ang gotohan. Sana'y po pumunta kayo dito. Marami pong salamat sa lahat po ng nakakain at nakatikim ng aming goto. Salamat po. Bali, isa mo naman sa 65 mo. Ano pa kasama? Sama yun lang po. Senior. Ito lang. Isang balot na plain with egg please. Alam mo po. Sir, magkano po yung lugaw? Dugo, pag may naman 40, pag plain 25, may libreng dugo po. Yung ano po, yung common baboy. 50 po, tukot babi po. Yung powder po kami dalawa. Libre po yung dugo yan, sir. Opo, libre. Tingnan ka lagay ng sauce. Tukot ba? Kuya Boto ha? Sino po kaya? Ay, pabalutin sa inyo kayo yan. Wow! Tatay! Sir, ilan sa'yo? Ito na. Ano kasama? Kanino ba yan? May kanina yan. Walang dugo? Sir, ano kasama ng goto? O ito. Yun lang? May lang ito. Kanina yung goto. Kanina sa saliwa. Tatlo, 80, tsaka 30, 110 po. Isang kapwa. Dalawa sa akin. Ano pa kami? Sir, 140. 140, 120. Kailan ka na? Tatlo po. Hindi naman may dugo po. Isang walang balot. Isang may laman, isang plain balot. Walang tapos na dito. Ano yun? Isang may laman, isang plain balot. Okay. Sir, ito lang? Yes po, tatlo. Isang plain. Yung ano, may laman, may dugo. Yung plain, may dugo. Mami. Di ba po? Ito pa. Yung dalawa, ito sa'yo. Akin yun sa akin. Kanino yung isa? Dito, sa katalikod pa. Paano pa kasama ka?
General po ang tawag sa akin dahil sa mga gwardiya po. Ang tawag ko po sa kanila, general din. Kaya yung mga gwardiya po, tsaka yung mga tao dito, general din po ang tawag sa akin. Doon po nag-start. Doon po nag-start. Simula po yun kay General Batu eh. Opo, kasi yung tropa ko, may kalbo siya, kaya general tinawag ko sa kanya. Ngayon po yun, nag-umpisa na yun, general na. Kaya general po tawag sa akin.